Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. busy kasi sa negosyo sila mama at papa, kaya nagrebelde ako. Feel good morning po, Uncle at Tita. Ako po si Wax, short for Joaquin. Isa rin po akong suki ng inyong programang Mga Katas ng Nakalipas. "38 na po ako at may asawa na at anak. Pero bago po ako nag-settle down ay dumaan din po ako sa pagiging pasaway. Ang katas ko po ay tungkol sa aking kabataan. Nag-iisang anak lang po ako at may kaya po ang pamilya namin dahil nagnenegosyo po ng buy and sell ng saging ang aking mga magulang. Maangkat po sila ng produkto mula pa sa Mindanao para dito ibenta sa Manila. Kumikita po ang aking mga magulang ko, Lantits. Kaso, wala na silang oras po sa akin. Sobrang busy nila. Kaya doon ako napabarkada. Natuto po akong magbisyo. Natuto akong magbulakbol at nagkakating classes. At doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Wax, Oh, pakalog naman piso, dali. oh, Kila. 90s eh. Pakalog piso. oh, sige. Dali. Lalaro pa ako isang round. Oh. Teka lang, shot muna. Wax! Ganyo, ay no, ganda ng chicks. Oh, akin yan ah. Yan ang ano yun. Wax, tagay na Wax. Akin yan, huwag nyo nang galawin yan. Oh, tira mo na. Dali oh. Sargo mo, sargo! Oh, sarguin mo na. Sargo! Bay, may pasok pa tayo, bay. Pasok mo sa butas ko. Ay! Hindi. Hindi, Kim. May pasok tayo sa school. Ay, oo nga. Huwag na tayong pumasok. Uy! 9:45 time natin. Eh, nakainom na tayo. Huwag na tayong Tara na, pumasok. uy! Huwag na nga, ayoko nga pumasok. Ano ba kayo? Uy, 9:15 na. Basta ako papasok ako. Ayaw mapatawag nanay ko, ha? Ako rin, Wax.
Okay lang ako kahit ipatawag yung mga magulang ko, hindi naman sila pumupunta, busy naman sila eh. Kawawa. Kawawa man kawax. Kawawa. Bakit kasi hindi mo pagalitan yung magulang mo? Parang ano naman sila bad trip, bad shot naman yan. Kami nga, yung nanay ko laging pumupunta dito Yun na nga Kaya nga ako nagkaganito para man lang bisitahin nila ako dito. Wala. Kawawa ka naman. Wax, maglayas ka na lang kaya. Hoy! Ano ba yung payo mo, Kim? Punta ka sa amin. Mararanasan mo ang pag-aruga ng isang ina. Kasi ang nanay ko, bingo lang ang hobby noon. Mapagluluto ka talaga noon. Ano bang trabaho? Yung nanay ko nagtutong-it lang at tatay. Di ba Sila mismo nagtong-it. Maraming time sa amin mga magulang namin. Sana yung mga magulang mo nagbibingo na lang din at saka nagsusugal, nagmamadyong. Ano? Ewan ko, busy sila sa... Kumikita naman sila, kaya ang pang-inom tayo. Oy! Kaso may klase talaga ng 9:45 Ano Huwag na kasing pumasok. Sige hindi kita bibigyan dyan. Ang ganda kasi ng English teacher natin kaya pasok tayo, Bong. Oo nga. Lagi nakapalda. Crush na crush ko yun, Max. Naglagay nga ako ng salamin dito sa sapatos. Uy! Sama Bakit? mo, report ka talaga dyan. Ano lang naman yun? Ginagamit ko lang side mirror. Ano ka ba? Teka. Huwag kayong makulit. Ayan na yung chicks ko. Wala rin yatang pasok si Cassie. Hello! Ba't nandito pa kayo? May klase tayo na nga. Ay, mali. Charm. Ano, 9:45 klase natin. Tara na, sabay na kayo sa akin. Di kami papasok. Hi everyone. Ano, tara na. Cas, huwag ka nang pumasok. Dito na tayo. Tumagay ka muna. Bakit mo ako ayaw papasukin, Wax? Baka may masamang balak. May masamang balak. Basta may alak, may balak. May balak. Ikaw talaga, Wax. Tara na guys, may exams tayo ngayon. Kaya nga, tara na. Wala exam. Di rin naman ako nag-aral Wala rin ako masasagot dyan. Dala mo ba yung kotse? Kasi- Yung ano mo? Yung... Dala ko kotse ko. Tara na. O yung Toyota Corolla mo dyan. Oo, tara na. O kaya na. Last na to pumasok last kayo. na absent na natin to Anong idadahilan kaya natin, Trixie? Sama ba ako? Kayo lang naman ang aalis pasindi na. Taka na. Pasindi, ano ba kayo? O, yosi muna tayo, Oh. yosi muna. Bay, Pahits na lang. Sa'yo, Parang nakis na din kita kasi nahits ko yung yosi. Mamaya. Ang landing! Kakate! Tara na, Bay, papasok na kami, Bay. Bahala kayo. pasok Hindi na kayo tayo, papasok. Kim. Tara, pasok na tayo. Papasok na ako sa'yo, Kasa. Tara na. Excited na akong mapasukan mo. Uy, tara, sakay ka sa kotse ko, tara. Pasok na kayo kami, dito na kami. Ikaw naman. Ito yung gusto ko talaga. Sumama ka talaga sa akin, Wax. kasi. Bakit? Ilang beses na natin itong ginagawa. Baka mabuntis ako Ano mabuntis? Hindi. Ako First pa year ba? college pa lang tayo. Wala ka bang tiwala sa akin? Marunong ako magdala niyan. Halika dito. Mga bata pa tayo, promise ha. Ano ba naman yan? Parang nakakawalang gana naman. O sige na, ito na. Ganun mag-ano dyan. Wax. Mahal mo ba ako? Mahal na mahal kita, Wax. Ako ba mahal mo? Mahal kita. Wax. Wax. Halika dito. Mahal na mahal talaga kita kasi. Mahal mo ako, Ako lang ha. Ikaw lang, promise. Promise, kahit mabuntis ako. Pananagutan kita, bakit? Talaga, mabubuhay tayo. Ako naman, may negosyo naman yung magulang ko Sige, game. 1, 2, 3, putok. Halika rito. "17 years old lang po ako noon, Kolatits.
At doon na nga ako nabulabog ng aking mga magulang. Sinama ko po sa bahay si Cassie dahil nabuntis po siya. Anong klaseng anak ka? Diyos ko. Ha? Joaquin, yan na nga ba ang sinasabi ko? Diyos ko, sakit ka talaga ng ulo namin. Kami ng mga nanay mo. Nagpagkainit kami, pupunta kami ng pantalan, iangkat yung mga produkto para dito ibinta. Huwag mo nang isa-isahin. Joaquin. Hindi ko naman isa-isa na lang. Ang sa akin lang para malaman ng batang ito kung gaano kahirap paghanap buhay. Tapos, hindi mo, tingnan mo, hindi mo Darling, ang mapasok. puso mo. Darling, ang puso mo. Ano ba ang grade niya sa math? Ba't? Math, ano grade niya? Puro mga NA lahat. Diyos ko, Bakit ano NA? ibig sabihin noon? NA. Hindi ko alam yun eh. Ilan No yun? address. No. Di ba alam na teacher mo yung address natin? Mali. No alay. Hindi kasi nagdala ng floor. No Hindi ka alay. nagdala ng alak. No alak. Kaya yung chair mo, hindi ka binigyan ng grado. Diyos ko, Joaquin. Ano At may babae ka pang dala. Ano to? Sino to? Sorry po. Si Cassie po. Ako po si Cassie. Ano nangyari sa'yo? Ba't ka sumama, ha? Totoo ba naman? 2 months buntis po ako. Ala! Diyos ko, Joaquin. Joaquin! 17 ka pa lang. Ilang taon ka? Iya. 16 po. Ha? Sex! Diyos ko! Dapat Gulat na gulat, gulat na gulat. Dapat yung mga 18, anak. Di ba? Batang-bata naman. Diyos ko, Joaquin. Si OA naman po kayo. Wow, magulang ako na kumama. Uwi ba yun? Ano bang naisip nyo, mga bata kayo? Yun po yung naisip nyo. Naisip din na. Naisip ninyo rin ba yun? Wala na ka ako naisip na busy ako sa trabaho. Kasi sabi po ni Joaquin, saging kayo ng saging, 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 saging. Kaya, nagsagingan din ka. Ay, ibang saging yun. Ano ba talaga? Magagalit ba ako dito? Ha? Darling! Diyos ko. Darling, Pasensya ang na pa. puso mo. Pasensya! Puro ka pasensya! Pinuulit mo naman, hindi ka pumapasok kayo. Magdala ka pa ng pagiging batang Diyos ko amak na. po. Paano na ang anak natin, darling? Anong gagawin natin? Darling. Darling, ang puso mo. Okay lang, tatlo naman yan eh. Ay! Wala yung isa, may dalawa pa. Ay, gusto ko. Ikaw talaga. Darling! Kaya hindi nagseseryoso yung anak mo, manang-mana sa iyo. Hindi ka na nagbago. Napakababaero mo talaga, maski nung araw pa. Aray ko, darling. Busy na nga tayo sa pagsasaging. Kailan ka ba magbabago, Joaquin, ha? Kailan ka magbabago? Sorry po. Hindi Patawarin ko niyo kayo- po ako, tito and tita. Kasalanan ko din po. Hindi ko kayo ipapakasal. Ano pong gawin niyo sa amin? Diyan lang muna kayo, ha? Pero, Diyos ko, Joaquin. Joaquin. Sorry pa. Sorry! Ano ba gawa na sorry mo? Ayan na yan, may anak ka na, bata ka pa. Ano po ba sasabihin? Thank you, sorry. Thank you and sorry. Diyos ko, hindi mo nga alam paano hindi ka nga naglalaban ng brief eh. Hindi ka naglalaban ng brief, mahal? Tumigil ka nga, Cassie. Hindi ko pa kayang panindigan yan. Bata pa tayo. Joaquin! Dito talaga kayo magsigaw. Eh kasi sabi ng anak niyo, pag nabuntis ako, papanagutan niya ako kasi mayaman daw kayo eh. Hindi ko kayo ipapakasal. Diyos ko. Bata pa tayo, Cassie. Naisip mo ba yon? Wow! Aray! Mag-ama nga kayo! Ano, tinan mo, nadamay pa ako! Magbago ka na, Joaquin! Magbago ka. Hindi pa rin po ako nagbago nung panahong yun, Kolantits. Tuloy pa rin ako sa pagiging pasaway ko kahit buntis na si Cassie. Umiiwas na ako sa kanya. Pero binibigyan siya ng pera ng aking mga magulang, lalo na pag nagpapa-check up.
Ako tuloy ako sa pagbabarkada, pag-iinom, pag-yosi, lahat na. Isang araw umuwi po ako. Actually, madaling araw na po yun. Patay na naman ako nito. Daling araw na pala. Napasarap yung inuman namin. Ay, ano naman kaya ang rason ko ngayon? Ba't 2:00 na ako umuwi? Bahala na. Bubugbugin ako, bahala na. Ma? Ano nangyari sa'yo, ma? Ma? Ano po? Ano nangyari sa inyo? Diyos ko, ang ama mo. Bakit po? Ang tatay mo, ang papa mo. Ay, natakot sa puso, anak. Ano? Wala na ang ama mo. Wala na ang ama mo. Hindi po totoo yan, Nay. Nay. Diyos ko, anak ko. Ang ama mo, iniwan na tayo. Inatake sa puso ang ama mo. Hindi totoo yan, Nay. Hindi po totoo yan. Nasaan ba si Papa? Nasaan si Papa? Nay. Nasaan si Papa? Hindi totoo yan, Nay. Diyos ko, anak. Bakit mo kami iniwan? Diyos ko! Asa ba si Papa? Tahan natin, Nay. Wala na nga ang ama mo. Wala na ang ama mo. Kinuha na siya. Kinuha na siya. Tulungan mo ang iyong sarili. Mo pa. Alam ko malaki yung kasalanan ko sa inyo pa. Sana'y mapatawad niyo po ako. Ma, salamat, Ma. Napatawad ka na niya na ama mo. Hayaan mo pa, hindi ko gagawin ito sa mga anak ko. Na, anak. Napatawad ka na niya. Napatawad ka na namin. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kasalanan ko pa. Mahal na mahal ka ng ama mo kahit napakapasaway mong bata ka. Mahal na mahal ka namin. Patawaran mo ko pa. Diyos ko, anak. Diyos ko. Nung isilang ka sa mundong ito, laking